Hello everyone! Welcome po ulit sa Lutong Bengay. Ang lulutuin ko po ngayon ay ang Ilocano version ng Ginisang Munggo. Bakit po Ilocano? Aalamin po natin. Ito po ang ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, kamatis, liempo. Gagamit din po tayo ng konting paminta. At syempre, ito po ang nagpaka-Ilocano. Bakit Ilocano version? Okay, ang gagamitin ko po is bagong isda. Normally po, karamihan ng mga nagluluto ng munggo, ang ginagamit nila ay patis na pang-alat o asin. Sa mga Ilocano po is bagong isda. Bukod po doon, ang gulay po namin ay kakaiba. Okay? Gagamit po ako ng ito po, kung alam nyo, malunggay. Bunga ng malunggay. Ganito siya talaga kahaba. Yan. And then, tiyagaan lang po at konting pasensya sa pagbabalat. Ito na po siya ng binalatan ko. Yan. Bunga ng malunggay. And naswertehan ko po, nakabili ako ng native spinach. Yan, ilalagay din po natin yan. So, ang una po natin gagawin, syempre ay palalambutin po natin ang munggo. And, ngayon po, ito na po yung ginagawa ko, sinalang ko na po. Yan, na yung munggo. Malambot na siya. Inabot yata ng 40 minutes. And, ang munggo kasi, pag kumulo na siya, makikita nyo, aakyat yung mga, tawag dito, yung balat. Yung iba sinasala nila. Ako, naantay ko lang, pag kulong-kulo siya, iibabaw naman po yun. And then, ito siya, naalis ko, para mas malapot yung munggo natin. Then, ngayong malambot na yung munggo, pwede na tayong mag-isa. Tatabi ko muna ito and mag-start na po akong mag-isa at pamamantikain ko po ngayon is itong liempo kasi pag dito kayo nag-gisa, mas malasa po yung mantika ng liempo kaysa yung maglagay kayo normally ng yung mantika talaga. So, pamantikain natin ang liempo and then doon natin igigisa itong bawang, sibuyas, and kamatis. Okay, mag-start na po tayo. Ang una ko pong ginawa, ito na po yung liempo, nilagay ko sa kawali, nilagyan ko po siya ng tubig, konting tubig, para lumambot siya ng konti, lalabas yung kanyang mantika. So, yung liempo, ayan, hiniwa ko ng ganyan, nilagyan ko siya ng konting asin, paminta, and ito po, antayin po natin siyang magmantika. Ayan, nag-start na siyang mantika. Ayan na yung water. And then, ayan, lumalabas na po yung mantika niya. Medyo paramihin lang natin ng konti. Para mabiyata. Antayin natin dumami pa yung mantika. Okay? Pahinaan po natin yung apoy para hindi tayo talsikan. Ayan na nga po, dumami na ang kanyang mantika. So, nakakatakot kahit tumatalsik-talsik siya. Baka ako'y gantihan niya at niluto ko siya. So, tabi ko muna ng kaunti para di tayo mag-isa. Sakit lang po. So, lagyan na natin ang bawang. Okay. Teka lang. Bati tayo. Sandali lang. Takot ako sa mantika. Ayan. Hilig ako magluto pero pag mantika na, oh my God. Masakit. Masakit. Parang masakit ang umilig. Okay. Yan. Okay. Sandali lang. Medyo, okay na. Dapat talaga inuunang sibuyas. Kaso, dahil yung
bawang ko, buo naman. Malalaki naman yung pre-nest ko lang siya, so hindi naman siya agad masusunod. Hehehe. Nag-excuse pa. Okay, now, ang sibuyas. Okay, sibuyas. Pinahinaan ko yung apoy, kaya medyo nag-calm down ang talsik. Caramelize na po ang ating sibuyas. Pwede na po natin ilagay ngayon ang kamatis. Medyo nagmamadali na po dahil tanghali na, hindi pa ako nakaluto. Gutom lang mga kids. Okay lang po natin maluto yung kamatis. Ayan. Malambot na ang kamatis. At humupa na po ang galit ni liempo. So, pwede na natin siyang isalin doon sa munggo na pinalambot ko kanina. Okay? So, isasalin ko na po. Dahil wala akong cameraman, ako lang din ang humahawak ng cellphone ko. So, pasensyahan nyo na at kailangan kong gawin ito. Sandali lang po at baka ako'y matalsik ka. Nakita ko. Okay, kasalin ko po dito. Ayan. Ay, salamat. And then, ibabalik ko siya sa kanyang pinagmula. Okay? Ayan. Ayan na siya. Antay lang po natin ngayon na mag-incorporate yung kanyang lasa. Mag-mix-mix sila. Okay? Mag-join force sila para maging malasa yung ating munggo. And this is the time na pwede na rin po natin ilagay si bagoong isda. Lalagay ko na po. Ito po yung bagoong isda ko. Minix ko po yan sa water para hindi po siya mahirap ilagay dahil malapot po ng konti. So, eto na. Lalagay ko na siya. Kayo na po mag-adjust yung alat. Yan. Natis ko na po yung mga tinik. So, pwede ko siyang ilagay ng ganyan. And, yung dami ng bagoong, nasa sa inyo na po yun. Kung gusto nyo pong magkasakit sa bato, ilagay nyo lahat ng bago. Joke lang po. Okay. Yan. Then, tatakpan po natin ng hindi po takip na takip at aalsa po lahat yung ating munggo at matatapon. So, slight takip lang. Okay? Sandali. And then, siguro mga 10 minutes o 5 to 10 minutes and then ilalagay na po natin yung mga gulay. Ayan. Check na natin ang munggo. Mukhang okay naman na siya. So, luto na at malambot na yung liempo. Natimpla ko na rin po siya. So, ang gagawin natin ay iaat na natin yung malunggay. Ang aking malunggay. Wow. Eto ang malunggay. Medyo matigas pa yan. Kaya maghihintay na naman tayo. Kaya itong munggo hindi pwedeng para sa mga nagmamadali. Dahil talagang magugutom kayo bago matapos ang munggo. Ay, tatakpan na naman natin at hintayin natin maluto yung munggo. Ay, yung ang tawag nga dyan ang malunggay. Okay, takpan ko ulit. And alam nyo, masarap ang munggo pag may isdang prito. Ito, meron sana akong ipiprito. Kaso mukhang kasi po ito kagabi nilinis ko and freezer ko. Ngayon, they love each other so much na ayaw pa nilang maghiwa-hiwalay, kaya hindi ko siya maprito agad. So, ayan, frozen pa po. So, hindi ko siya maprito. Pero ang tip ko, masarap ang munggo pag merong pritong isda. Especially pag galunggong. Itong isda na to, hindi ko siya kilala. Hindi siya nagpakilala.
Kaya huwag niyo na lang akong tanungin kung anong isda ito. Para sa mga nakakalam kung anong isda to, pwede niyo akong sabihan at mag-comment kayo. Okay? Okay, antayin na naman natin yung ating malunggay na lumambot. At sana, maghiwa-hiwalay na rin ang aking mga isda ng maprito ko na. Chicken po natin yung malunggay kung malambot na siya. Magkakaroon ng kaliwanagan. Anyway, kailangan po medyo halu-haluin din po natin, lalo na sa ilalim para hindi po dumikit at masunog, para hindi po maglasang sunog ng ating munggo. Malapit na yun. Malapit na siyang maluto. And my fish. Ay, ako. Malapit pa ang aking isda. Ayaw niyang magpaprito. So, siguro po, to follow na lang yung fish at hindi ko talaga siya maprito. Frozen pa. Pwede na siya. Ilalagay ko na yung ating ano nga ba itong gulay na ito? Sabi ko, spinach. Native spinach. Yung ibang ilalagay nila yung alugbati. Kaso wala ako nun. Kaya ito na lang. Ay, lagyan na natin. Madali lang yan maluto. Kaya pagkahalo, patayin na. And then, pwede na ihain after. Yan. Tundog natin ang konti. Para maluto. Mabilis lang yung kanyo. Akala nyo ang dami, di ba? Pero pag naluto yung tingnan nyo, wala na. Kahit umiikot. Yan. Yan. Tapos na po ang ating munggo. Maghain na ako and kakain na tayo. Thank you for watching, everyone. God bless and have a nice weekend. Bye! Ayan na ang ating ginisang munggo.